sunsets make me forget 5 years, no fear. I see you in a Cadillac. I don't think this can become a bad. Hi everyone, it's Sayesa and welcome to another video. So for today's video, as you can see from the title below, I'm going to play with the Shopee makeup that I got from Shopee haul last month. And ayun, ito yung kinalabasan ng makeup products na nabili ko. So, ayan, and sobrang glossy and glowy ng look na to. Kung hindi nyo pa yung napapanood, please watch it. So, make sure na papanoorin nyo yun. Ilalagay ko sa I button sa taas. Dyan, I think. Dyan sa taas. Ilalagay ko dyan yung video. So, make sure na papanoorin nyo. So, if you wanna see how I did this look using affordable Shopee makeup, then just keep on watching. Magpa-prep muna ako ng skin kasi hindi pa ako nagpa-prep na skin. And gagamitin ko tong ano tawag dito? Micellar water from Nivea. Ito, holy grail ko na to. Simula nung na-try ko to, naging holy grail ko na talaga siya. Hindi ko na siya tinantanan. Ito yung variant na Acne Clear. Mura lang to and may malaki-laki na siya. And ayan, paubos na siya. Kita nyo ba? Hindi. Hindi ko, sabi ko nga hindi, diba? So next, mag-ano na tayo. So next, mag-moisturizer na tayo. And ito yung moisturizer na nabili ko from Shopee. Pero, nung ginamit ko kasi ito, matagal-tagal ko na rin kasi ito nagagamit. And pansin ko, nakakalag yung pores ko dito. Ewan ko kung bakit. And pagkagising ko, sobrang oily ng face ko. So, hindi ko na siya ginamit. Bumili ako ng isa pa. Ito latest lang to. Latest ko lang tong kakabili. Itong Nivea ulit na cream. Ayan. And I think ito na lang yung muna yung gagamitin ko. And ito yung color niya. White. And ito, sobrang ganda nito kasi hindi siya yung cream na thick yung consistency. Parang nagme-melt siya sa skin mo agad-agad. And may scent siya na konti. Ayan o, nakita nyo ba yun? Nag-melt siya agad sa skin. And then next is maingay dito sa bahay. Pagpasensya nyo na. Kaya hindi talaga ako makapag-video. Misa kasi ang iingay nila. Unahin ko muna yung brows bago tayo mag-foundation. And ito yung gagamitin ko. Ito yung nabili ko from Shopee. Sace Lady Pro Eyebrow Pencil. And retractable siya. Dito yung product. Ganyan. Actually, nagamit ko na to. Ayan, ganyan yung karami yung product. And teardrop yung shape niya. And then, sa kabila, meron tayong spoolie na gamit na din. So, i-brush ko muna yung brows ko. And actually, hindi ako mahilig sa mga eyebrow pencil kasi hindi naman talaga ako nagkikilay pag everyday basis lang. Hindi talaga ako nagkikilay. And pag gumagawa naman ako ng mga looks, hindi ako nag-eyebrow pencil, nag-eyebrow pomade ako. Pero gusto ko lang siyang i-try. So, pagkatapos ng brows, mag-proceed na tayo sa foundation. So for foundation, ito yung nabili ko from Squad Cosmetics. You Can Face It Foundation. Ayan. Namin the shade light beige. And ito, hindi ko alam kung anong problema nito, pero yung pump niya ayaw gumana. Tapos, pag pinapump ko siya, may lumalabas sa kanya, pero sabog. Ayan o, sabog. Tapos, pag may lumabas sa kanya, next, hindi na naman siya lalabas. Ganon. So, sabi nila, itong foundation daw na to is full coverage. So, titingnan natin. Meron akong sponge na nabili ko from Lazada naman to. Pero isa lang naman kasi yung nabili ko sa Lazada, kaya sinama ko na rin. And ito sila. Ito yung from Michelle D Basics na sponge. Ito isa is yung may mga microfiber, yung parang mga buhok, gano'n. And ito is yung typical na sponge lang na binibili lang natin. Ayan. Wala siya mga microfiber. Pero ito, may pa-slant siya dyan or may
flat na surface. Ito, wala. Ayan. Kasi na-try ko na sila kasi nga pang take to na tong video na to. So, ito, hindi ko siya natatry. And ito, na-try ko na. Based sa napansin ko, hindi siya sumisip-sip na maraming product. Which is a good thing kasi hindi mo nasasayang yung product. So, ito na lang muna yung gagamitin ko. By the way guys, na-dump ko na pala siya sa water kaya parang lumaki siya. Pero hindi talaga to ganito kalaki. Ayan yung wala foundation. Ito yung meron. So, full coverage nga siya. So guys, okay na siya and sobrang ganda ng foundation. So next is sa concealer. So ito yung nabili kong concealer. This one is from o.two.o and sobrang excited akong gamitin to kasi sabi nila maganda rin daw yung coverage ito. So, gagawin ko lang yung lift na thing, yung uso ngayon. Ang gagamitin ko sa concealer is itong blue or mint na sponge. Oh, maganda siya. Pang-blend ng concealer. Sobrang dali. Actually, mas nadalian ako ditong ipang-blend kaysa doon sa pink. Ewan ko kung bakit, pero mas prefer ko to kaysa doon. Pero, in terms of product absorption, mas maganda yon kasi hindi yun nag-absorb ng product. Ayan, may lift ba na nangyari? O, ganun ba? Ang ganda ng concealer and ng foundation. Nagbe-blend silang lahat. Pare-pareha. Sobrang ganda. For powder, ito yung nabili ko from imagic. And dugyot na siya kasi nga gamit ko na tong lahat ng products na to. And may puff siya dito. Yung foundation is nagda-dry siya into a semi-matte. Napanood nyo yung Shopee haul ko, wala akong biniling eyeshadow doon kasi may mga eyeshadow pa ako dyan sa collection ko. So, ang gagamitin ko na lang is itong Sunkiss monochromatic na blush duo ng focallure. Sobrang ganda nitong blush na to. Ayan. Itong isa is shimmer and itong isa is matte. Yung matte pink. So, lalagyan ko siya ulit dito sa gitna ng pink na shade pero mas dark color o mas bright ng konti. Ito yung gagamitin ko para sa isang pink na shade. Itong Beauty Glaze Press Powder Eyeshadow Color Studio. Pero ito yung gagamitin ko. Ayan. And then, sa center ko lang siya ilalagay. And ito na yung exciting part kasi lalagyan na natin siya ng gloss. And ito yung nabili kong gloss from Shopee. Itong focallure na lip gloss. High Shine Lip Glow. So, kuha lang ako ng brush na medyo matigas, sturdy. And then, kukunin ko siya. Bago muna pala natin ilagay yung lip gloss is mag-curl muna ako ng lashes. Then, maglalagay na ako ng mascara. Ito yung from o.two.o na mascara, yung Rose Gold mascara. Nalagay ko na yung mascara, and then, lalagyan ko na siya ng gloss.
magbo-bronze and magko-contour na tayo ng face natin. So, gagamitin ko tong contour palette from o.two.o ulit. Ayan. So, gagamitin ko muna tong grape. So, magba-blush na tayo and ito yung gagamitin ko. Pero may nabili pa akong isang blush which is a cream blush naman yon. Ito yung isa kong nabiling blushes. Dalawa siya. Itong isa is in the shade college and itong isa is in the shade high school. And ito, nasira nga siya. Kahapon lang siya nasira. Ayan o, nabungi yung lock niya. Kasi nga, nalaglag siya. Nalaglag siya, best. Nalaglag siya. And yung blush na gagawin ko is parang e-girl type. Yung parang nandito. Ay, wait! Nakalimutan pala mag-contour ng nose. Kung alin pa essential, yun pa yung nakalimutan. So, maglalagay lang ako ng blush dito sa my nose. Ayan, ang cute. Para ko sinisipon. Kasi sinisipon man talaga ako. Ayan. So, next is mag-highlighter na tayo. And dalawa yung highlighter na nabili ko from Shopee. Itong isa is yung Careline strobe stick. And ang ganda niya. Ito siya yung Careline strobe stick. Nito isa ko nabili is powder type naman. Itong isa is whitey shade, bronzy shade, and pinkish shade. Gamitin ko tong white. Wow! Ang ganda pala nitong highlighter. Ang ganda nitong highlighter. Yung effect niya is parang subtle lang na blinding. Ganon. Nagets niyo ba ako? Lalagay ako sa inner tear ducts ng pink na shade. And then after that, dito na tayo sa lips. Ayan, sobrang putla ko na. And marami akong lipstick na nabili from Shopee. I think 5 shades ata. So itong dalawa is from o.two.o. Ito yung 2-in-1 na lipstick nila. Ayan, I'm in the shade RGLL8. Ayan, yung isa is bullet lipstick. And yung isa is liquid lipstick. Ito yung shade niya. Ayan. And then itong isa is yung super velvet and smooth from o.two.o din. Ayan. I'm in the shade Cocoa Craving number 9. Peachy yung shade niya. And ito siya pag-blend. Ayan. And itong tatlo, nakita nyo na siguro to kung napanood nyo yung Shopee haul ko. Ito yung sa pink flash na lipstick. Ayan. Tatlo yung shade na kinuha ko. Itong isa is in the shade 002. Which is, I think, ito yung gagamitin ko nga kasi para siyang pink. Or pink talaga siya. Ayan. Pink shade. And ito, it dries into matte. And itong isa pala is in the shade N05. And ito isa parang dark pink pero nude pa din. Gets nyo ba? Ayan. May pagka-dark na siya compared dito. And itong isa is in the shade R02, which is a red shade. Ayan. Red shade na siya. So, ang gagamitin ko for today is itong 002. Ganito pala yung applicator niya. Para siyang, yun yung may butas sa gitna. Maganda yung applicator na yun kasi yung excess na product is makukuha niya. Ayan, nagda-dry na siya into matte. Lastly, mag-gloss tayo. Ito yung from
focallure na lip gloss yung ginamit ko sa eyes ko. Ayan, focallure. In the shade number 1, Crystal. Sunsets make me forget 5 years no fear. I see you in a Cadillac. I don't think this can work. So that is it guys for today's video. I hope you guys enjoyed it or like it. And if you do, please don't forget to give this video a big thumbs up. And don't forget to subscribe to my channel for more makeup tutorials and Shopee hauls. Ayun. And if you like me, make sure to follow me on my social media accounts. I am Ayasa Pala on Facebook and I am Ayasa Pala on IG and Twitter. So kung tatanungin niyo ako kung ano yung pinaka-favorite ko sa kanila lahat, yung sponges talaga yung favorite ko. Lalo na tong blue, pati yung highlighter and blush, yung gloss, pati yung lipstick na from Pink Flash, pati yung concealer, ayun. Thumbs up ako. Yung sa Squad Cosmetics na foundation, maganda rin siya, pero yung packaging lang, hindi ko siya nagustuhan kasi ang hirap niya i-pump. Ayun. Yun lang naman. So that is it guys for today's video. And see you on my next one. Bye! So hi guys, sorry ko pangat yung quality and haggard na ako kasi ihahabol ko lang tong video na to para sa mga nagpa-shoutout. So shoutout kay Cameron Jane Vlogs, shoutout kay Aria P, shoutout kay Denver Patriarca, shoutout kay Lea May Marquez, and shoutout kay It's Me Fit Marie. So, ayun, hinabol ko lang to kasi nakalimutan ko pala mag-shoutout kahapon. So, ayun. Bye guys!